Hi! Ngayon magluluto ako ng buttered shrimp. So, ingredients, ayan, shrimp, 1 kilo. 1 kilo yan. Tinanggalan na namin siya ng, ayan, oh, wala na siyang, malinis na siya. Ang galing ni Bern magtanggal ng dumi. So, lahat yan tinanggal niya bago lutuin. Ayan, yung 1 kilo yan. Ito lang yung aking way na magluluto ako ng shrimp. So, ayan, bawang, butter, tsaka SPRITE. Ayan lang yung aking ingredients. Ganito ako magluto, okay? Unahin muna natin yung butter. Ayan, tunawin muna natin para mahina lang, dapat mahina lang yung ako. Tunawin muna natin yung butter. Ayan, steady lang. Ganito lang ako magluto ng buttered shrimp. Okay? Isang buong butter. Pwede rin naman half lang yung butter. Pero sa amin buo na kasi ano eh, 1 kilo kasi yung binili namin. Ngayon kasi, since Holy Week, August 18, nag-usap-usap kasi ng mga friends ko na pupunta kami mag-staycation. Gusto rin nila ma-experience yun. So mamaya, 3 PM yung check-in namin doon. Sila may pasok, ako wala, swerte lang, pero sayang, double pay ngayon, so wala akong double pay. Sila lang. Pero okay na din para makaprepare ako ng dadalhin namin, yung pagkain, ganun. Ito yung sarili ko ng pagluluto ng shrimp. Inigin muna natin. So, pwede naman, depende sa inyo, minsan yung iba, unahin muna nila yung shrimp, ilagay nila sa pan, tapos ilagay yung SPRITE, ganun, tapos sakal na nila lagyan ng bawang, tapos butter. Akin naman, unahin ko munang mag-isa. Okay? Okay, ayan na. Nilagay ko na yung bawang. So, antayin natin mag-brown yung garlic. Okay. Pag nag-brown na yung garlic, saka natin ilalagay yung shrimp. Ewan ko kung kasya dito yung 1 kilo kasi maliit lang yung pan ko. So, ito yung ulam namin na dadalhin. Buttered shrimp. Meron din kaming adobo. Iyang adobo na yan, luto yun ng jowa ko. Hindi ko na nakuhaan. Tapos may isa pa kaming ulam. Ayan. Dadalhin namin yan sa sea mamaya. Siya din magluluto. Yan ay salmon. Okay? Ang dami namin pagkain mamaya. Ayan, light brown na siya. So, ilalagay ko na yung shrimp. Wait lang. Ilalagay ko lang yung shrimp, okay? Ayan, ilalagay ko muna yung shrimp. Oh no. ilalagay natin
ginagawa na ko ng kasi tumatalsik-talsik. Okay. Ayan. Kasi naman pala yung 1 kilo sa maliit kong pan. So, ayan na siya. 1 kilo. Oh my God. Ang sarap naman ng shrimp. One of my favorite food to, pero hindi naman talaga super favorite. Excited na rin yung mga kasama ko, so magkita-kita kami mamaya. So, ayan. Medyo nahirapan ako kasi maliit na yung pan eh. But it's okay. Kaya ko naman to. Nag-brown na siya, oh. O, diba? Akala mo madami. Alam mo, pag naluto na ito, konti na lang ito. Yung 1 kilo, may half na lang ito. Promise. Then, pakibukas. Ininom mo na yung Sprite? Dalawa dapat ilagay kong Sprite. Yung isa, ininom na pala ng jowa ko. Ayan, nilagay ko na yung Sprite. Okay, ayan. Masabaw na siya. Right. Okay, ayan na siya. May Sprite. Kompleto na yung ingredients natin. At lalagyan ko siya ng, of course, asin at paminta. Konting paminta lang. Kasi hindi ako mahilig sa paminta. Konting-konti lang. Okay, let's wait for maybe 15 to 20 minutes. Okay? Okay. After 30 minutes, 30 to 45 minutes, ayan na yung finished product ng aking buttered shrimp. Nilagyan ko na siya ng sili labuyo para medyo maanghang-angha at masarap naman sa lasa. Okay? Good luck sa friends ko! Haha! Bye!